We all come from different countries, but call Malta our home. Kaming lahat ay nagmula sa iba't ibang bansa, pero tinawag na isang pamilya sa Malta. Veniamo tutti da paesi diversi, ma chiamiamo Malta casa. പല രാജ്യങ്ങളിൽ നിന്ന് മാൾട്ടയിൽ എത്തപ്പെട്ടവരാണ് നമ്മൾ. ഇന്ന് മാൾട്ട നമുക്കൊരു വീടാണ്. Kaming lahat ay mga Romano Katoliko na may iba't ibang wika, ngunit ipinagdiriwang ang pagkakaisa. Archbishop Charles Chiclona ay magdiriwang ng Santa Mesa sa Ingles sa St. Paul Cathedral, Indina at gaganapin ngayong 25 ng Marso sa ika-6 ng hapon. Inaanyayahan po namin kayo na tayong lahat ay magsama-sama sa pagdiriwang na ito.